Hi guys! I'm back again with another video. So for this video guys ay sasagot ako ng mga iilang questions nyo. So magiging Q&A to. So pipili lang ako ng 5 katanungan or yung mga frequently asked questions nyo dito sa aming channel kasi marami nga nagtatanong and then hindi ko masyadong na-elaborate. Habang nagliligo ako ng mga manok namin is gagawin ko yan. Sasagot ako ng mga ilang katanungan nyo and then nagpurga kami kagabi nga pala kanila Apollo. So yun yung gagawin ko for today. So yung gagamitin kong shampoo is eto. Meron akong shampoo dito guys na Wash Out Intense. So first question guys, sasagutin ko na agad. So marami kasi itong nagtatanong or usually sa mga comment section kung ano ba yung gamot sa halak or yung parang inuubo yung ating mga manok na parang merong garalgal sa loob ng kanilang lalamunan. Amtil to siya guys. Dito sa amin guys, ito yung gamit namin para sa mga halak or kahit yung mga mercipon. And aside sa injectable, kapag hindi na sila talaga masyadong okay sa mga ganito, yung mga by way of pagbibigay lang. So, injectable na kami or antibiotic na agad para at least ma-minimize na nga din natin yung gastos kasi ganun rin naman. So, ayun, ito yung gamit namin guys, Amtil. So, marami nagtatanong yan. Kung ano yung gamit namin sa mga halak. Punta na muna ako sa baba and then magpe-prepare na muna ako ng kanilang paligo para, ayan, makita nyo yung process din natin habang sumasagot ako sa mga ilang katanungan nyo. So, ayan guys, nilagay ko na yung wash out doon sa balde. And then, medyo mainit naman din. So, magsa-start na tayong magligo guys. So, mayroon akong niliguin din ng mga inahin since tapos na nga silang naglimlim. Napurga na rin sila kagabi. And then, ayun guys, siguro sa susunod na video ko yan i-share kung paano yung or kung ano yung ginagawa namin bago sila mangitlog. Simula nung napahiwalay sila sa kanila mga sisiyo or kung para sa mga dumalaga naman natin is kung paano sila mag-start na mangitlog, kung ano yung ginagawa namin. Sasagot na muna ako ng mga ilang katanungan nyo. Kadalasan nakikita ko sa videos namin guys na natatanong nyo dun sa comment section is kung meron ba kaming available na ngayon yung sisiyo. So wala kaming available guys, it's because alam nyo naman yung mga breeder namin is mga maliliit pa, hindi pa sila ganun kalalaki. Or kung meron naman mga stag na tulad nila Luffy, hindi namin sila binibigla since ayun na nga, hindi pa pwede. Pwede na siya pero for single mating lang siya. Pero hopefully sa susunod makapag-post kami sa aming Facebook page kung meron na nga kasi ayan, maliliit pa kasi yung mga breeder namin kadalasan dito guys. Wala po kaming sisiw na available for this month or for this year. So kukuha na lang ako ng square fence ng mga siguro isa lang yung malaki para isahan na rin sila kasi hindi naman din sila nagsasalpukan since magkasama nga sila doon sa kanilang kulungan. So guys, ito yung gagamitin nating fence kasi malaki to. Magkakasya yan sila. 7 sila, tapos meron tayong 3 liliguin na inahin. So, start na muna ako dito sa ating mga stag guys. Napesto ko na yung fence. Nga pala, ito yung itsura kapag nasa labas tayo. So, doon ako kanina. So, ayan, dito naman sa kabila. So, kapag umaga, meron pa rin silang mga araw dito na iinitan. So, yung doon naman, kapag gabi, dito sila halos pumapalagi. Kasi hindi masyadong malamig since meron silang pangharang. So, ayan. Ito nga pala yung patience namin dito. Isa po siyang adopted dog kasi 3 sila dati. And then namatay yung 2 guys kasi na parbo. So ito na yung natira, si Patience. Patience! Hi! So ayan yung pasaway namin dito na alaga din. So isa siyang Aspin guys. Asong Pinoy. Ayan, makulit masyado yan. Patience, no? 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 No! Patience! Good girl! Good girl! Ayan guys. Okay siya guys kapag sinasabihan ng good girl.
Pabalik ako muli. Natapos ko na silang paliguan kanina. It's already around 1 p.m. sa afternoon. Papakita ko sa inyo kung anong sitwasyon nila ngayon. And anyway, eto, sasagot ako for our third question kung may shipping ba kami. So, in terms of shipping po, wala pa po kaming shipping. And sa mga nagtatanong po kung nakasubok na kami, hindi pa po. Since baguhan pa lang din po kami in terms of this. Ang masisigurado ko lang is North Cotabato or around the province of Cotabato is I believe na pwede namin ma-ship yun in case na meron kami mga CCU since okay naman din dito sa amin. Cotabato lang na area, okay siya. So, yun yung kadalasang natatanong nyo kasi aside sa kung meron ba kami available na CCU is yun. So, ayun ang sagot guys, wala kaming shipping and kung meron man, mag-update na lang kami niyan sa susunod na mga videos or in one of our videos. So, ngayon guys, papakita ko na muna yung itsura nila since medyo tuyo na rin. Pinag-walking ko si Patience kanina ng konti kasi ayan, medyo aligaga dito. Kaya ayun, eto, medyo hiningal na. So, nandito na siya sa loob ng bahay. So, ayan, hiningal na. Pinakain ko siya ng ice cream para mabawas-bawasan naman yung hingal yan, yung init. Ayan. So, mamaya guys, matutulog na yan. Isa itong aspin guys. Hindi ko alam, aspin ba o hindi. Kasi dati guys, tinapon to dito sa amin. So, sa harapan ng bahay namin dyan, siya dati namin nakita. Pumasok sila dito, 3 ata sila, magkakapatid ata yun. So, namatay yung 2, hindi nakasurvive. So, eto lang yung natira. Patience yung pinangalan namin guys for us to be reminded na kailangan maging mapagpasensya always. Pero ito, wala kaming pasensya kuminsan sa kanya kasi napakakulit. Ayan. So, ayun guys, eto naman yung mga naligo ko na mga dampo na sila Apollo, yung mga stag natin, yung mga pullet, at saka yung mga from Dato Chino. Ayan po, nandyan sila. Ayan naman po yung mga babae o yung mga inahin kanina guys na naligo ko. Nandyan na rin sila. Yun yung mga na-achieve ko for this day. The fourth question is, maganda ba daw ang shampoo compared to those Rhode Island Red? Kasi alam ko, or I believe, marami sa inyo din dyan na Rhode Island Red yung pinipili. Disclaimer, hindi ko to sa sinisiraan ang mga breeders sa mga iba't ibang kung ano pa yung klaseng manok. Sa amin kasi, mas prefer ko yung shampoo kasi in market, okay yung market dito sa amin for shampoo. And also, mas gusto ko yung for meat production. Alam naman din na meat production sila. Though yung Rhode Island Red is I believe for meat din siya and for layer. So, mas gusto ko lang yung shamu kasi or ng partner ko. Kaya nga inday puy-puy kami. Mas hindi siya kailangan ng mga facility talaga. Compare na mag-egg production ako is napakalaking facility ang kailangan natin kasi kailangan siya ng parang battery type na yung mga kulungan, kailangan sila na ilagay doon. So, ayun yung pinakamahirap kapag nag-egg production kami. So, kaya yung meat production yung ginawa namin kasi less capital and then ang kailangan na natin is monitoring. So, pinili namin ang pag-meat production kasi para sa market, most especially kasi negosyo naman din to, okay siya dito sa amin guys. So, eto guys, nakikita ko to sa comment section below. Kahit wala pa kami mga sisiw, tinatanong nyo or yung mga ilan sa inyo dyan kung magkano nga ba yung or kung anong edad ba yung disposal ng sisiw. Kadalasan kasi dito sa amin guys, hindi ko ilalahat ito or dito sa aming area, sa aming from North Cotabato to Cotabato province. So, kadalasan dito is ang disposal, most especially kapag pure, is nasa month old. Bawat isa yan guys. Merong iba guys, trio or pair yung binibenta nila. Pero sa napapansin ko dito sa amin and even us, yun din yung i-apply namin na gusto namin pag makabenta kami, ganun yung ang way namin o yung pamamaraan namin. Gusto namin is per piece. So, ang mangyayari is, kadalasan dito sa amin is per piece yung bentahan guys. So, month old each, tapos yung presyo niya. Hindi ko ilalahat ito kasi iba-iba naman din kasi yung presyuhan na mabawat breeder dito sa amin. So, ang presyuhan dito sa amin is nasa 1K pataas yung month old. Bawat isa yan guys. So, regardless pullet or stag. Pero price may vary pa rin kapag kung ano nga yung linyada na kinuha nyo. Lalo na kapag selected na yun ng isang breeder. Guys, so imagine, parang isang kamao mo lang yung month old, 1K na yun guys. So, yun yung nagustuhan din namin sa Shamu kasi dito sa amin demand siya. So, depende rin naman kasi yan sa lugar guys. Like, compare doon sa Negros, mas okay daw yung Rhode Island Red. Yung mga sinasabi nila doon na mas prefer doon na area, yung mga ganung uri ng manok. So, dito naman sa amin, ay na nga, iba-iba tayo ng mga market kasi meron ding area na ang gusto din nila is mga broiler. So, ayan, nakadepende talaga guys. So,
ayun na yung mga kadalasang questions. So, gagawa ako ng mga ilang part 2 or siguro Q&A na rin para, ayun, masagot ko talaga lahat in one video. So, ayun guys, thank you again for watching and please stay safe, stay home, and please do good. And goodbye guys. Peace